Hi people. Hi be. Okay. Mag-start ta sa tour sa balay. Nako karon sa banyo sa Ubos. Kung sa balay pa ni namo sa Cebu, mo ni siya ang kadtong banyo sa Ubos at bang sa washing machine o washroom, laundry room. No? Anyway, so start ta. Ah, Okay, so mo ni siya ang banyo. Mirror to kita. Okay, so banyo, CR. Mas gamay-gamay lang ni siya i-compare to, pero parehara good yapon, good CR lang yapon. Sa may na diba CR. May lang ni siya na magazine nga rack ba pwede libang basa-basa wala na tissue da tayo. Okay, then proceed gawas na ta. Dayon ang atbang kay ang washroom, laundry room. So muna siya. Ang muna siya door sirado. Dayon muna siya. Manaman ugal siguro to kung panglabhan. Okay, ugan nila eh. Naman. Okay, so diri happen ang mga kuan, mga laba-laba. Laba-laba. Okay. Then behind this door ang garage. Ang garage. Naman sa gawas ang mga auto. Hindi naman masiga. Sige na lang. Stonton last week for 2 weeks di ako trabaho siya siyang gitara, busy kayo. Nindot pa siya gitara ra ba? As in super nice. Nindot ka siya kanang design ng gitara ba. Okay. So anyway, proceed sa natin sa kitchen. Ma-picture naman ninyo kay parehara man ang among balay sa Cebu ug dire although dako gamay sa Cebu. Og space. Pero kuan, mas indot ni dire. Kuan, okay, so ikan dito sa banyo. Tapawon sa mga sugabi. Okay. Sa banyo ang kitchen. Okay. Parehara na ikan number sa center. Then all the healthy magic happens dire. Kaon, luto dire, luto. Na most of the time ako magluto, pero sa bati may magluto si Jenny, magluto sa ilo, may lami si Jenny magluto lami siya. So, mas lami siya magluto. Kaysa na ako. Ako so far experimenter magutanan. So anyway, wash your dishes din ha. Pero kuno na siya, pre-wash na siya kay na may dishwasher, so ana na diya mas limpyo man ko sa dishwasher. Then muna siya ang whole view sa kitchen. Okay, kana panghanga mga kuan pots. Unya na ta dito later na dito ang dining room. Para gid siya sa Cebu jud kay dining, may kitchen, then ang pantry. Kaning pantry, ano siya? Food, more food. Sa sulod sa ref. Wala sulod. Anyway, tuyok. So muna siya. Ang kuan. Kana siya gawas na siya padong sa swimming pool. Niya kanang gabi naman, so niya na lang ya. Besides ang swimming pool karon perting green na. Wala limpyo eh. Okay, niya. End sa ta. Niya.